si Narita daw. Alright, mga idol. Dagito na po, dagito tayo Instagram ni Idol Glenn. Alright, nga topiko inatang bigat. Iwas mabuting safety tips para sa ligtas sa bagong taon. Ijajaya ka na kayo apo at Ilocos Norte Police Provincial Office. O muna, Idol Glenn. Use alternatives. Ano, dagiti-giti kasawa na ito. Huri saan kang papaputok. Basta dagiti alternatibo. Celebrate with noisemakers like Torotot, music, or community events. Yes. Ano ko na? Mayat de tatapnuhan tayo nga. Tingin na ba Torotot tatan? Diyan kami pa nakagatang. Ayaw mo pa nakagatang. Yan, mostly mga 100 pesos yan. 100 pesos. Ano, pero nangina, 50 hindi. Nangina. Dubi nga ka. Kasi totoo dati, mabalin mong pahinga usar rin dati, turotot mo, into na sumarsar mong pahinga tawin. Usar mo rin po dati, malay po dati turotot midi, dati ka sa celluloid, tapos dati kwati kawayan na batit, awan ka jayan, dati uri pumanalay na talaga defecto, madi. Dati orang on kas giant mga idol, di ba? Di kita turotot nga nagkakulangan tatan. I think dati ipindot mo lang or i-push mo dyan. Di kasi ti unin na ni horn. Kastoy. Kas jay mga idol. Ada kas jay. Ada kas jay. Ato mo iti istasyon. Alright, Happy New Year! Happy New Year ka na kay amin na sa kapada. Kasi mga idol, ti anaya, iti mabalin tayo nga usarin or busina. Wen, busina. Maraming pa din dyan, busina talugan mo. Bueno, mapanggalata, at pagpaguyo ti tiltiladatan. Dilata, delikado pa din dyan. Delikado din dyan. Dilata kada galba. Alam mo, iti galba, kaldero, kas dyan. Naglalo no dete kwa, dete hang natalagad din yung pinangi taliyo, ket baka kidi isunto po iti mangi tunda, ti disgrasya. Disgrasya. No maibati yung tating takalsada deta kalba. Galba. Tapos DJ kalba, maka-plat to ka DJ sumarong. Madin ang gayem binagabsat, di ba? So kita nyo nga nasaya kita mo Brian tayo. Lalo ti data nga ubra, data agi pagpaguyod. Tilata. Aglalo no DJ ko matay latam ket napugsat met dete may isang alata mo may karanukon dete. May sumarunoking ka na. Makadisgrasya. Oo. Diba? Next, avoid illegal fireworks. Imbaga tayo ko, goodbye bading, goodbye diskaya, di ba? Only purchase from authorized sellers to ensure safety. Yes. Authorized lang apo ha. Dagiti na ikanti ano gan? Permit manipod apo iti BFP, PNP kan dadumapay. Nga ahensya. So online madi. Sano dete anya dato yan? Ana? Ben, online na dala ka lang dita balayo nga. Ano mo lang in order? Adagwa kaya, adakwitis ko to. Shopee. In order mo Shopee Quitis. Tapos ilakom. Madi kabsa. Dapat ada permit mo. Ayan. Kasi, dagita apo, dagita na briefingan, babayan ka dagiti coming ti BFP. Dagita dapat ti no testing, no smoking kunana, and ada ti drum tapos fire extinguisher. Tay drum nga adadanong na ko ng gabi na. Tambor. Tay drum lang ko mga awad ikabil ka dyan, glimang ka dyan. Umay ti pulis. Madi. Ijay ti paglimang no umay dakatiliwen. Kanyang danom na apo Kanyang danom na. Alright, next. Keep an eye on kids. Kitaan nyo, anak nyo. Aglalalo, agar-aramid da, aglaklako da, kan agar-aramat dati, boga. Kasi pa nadadya ko kinalubusan yung mga IMT kasi legal ko digay fountain ko adalat ta supervision. Adalat ta kadwaon nyo lateda sa di bagbo ay kitaan nyo dito ti pagugusto digay beng DJ mapanda piduten digay nga bumtak nga labendador. Kasi jay, digay ti nakabutbuteng. Sa isakmol, madin narigat mo ta sakmol. Ngam dyan jay, digay kaya dang kaya dapat kasi what?
Diba? Ang gano'n tayo what to see. Awanan. Ay, depende. Ano dagiti illegal. Baka di kiti, baka kidi kanan ti ubing di kiti baby silang di kiti. Naya. Kung na keep them away from fireworks. Yes. Dapat kaduan yun lang tagagita anak yung apo kasi narigat ti makabukel ti ubing. Sama isa pa aglalo na kayo nga parents ilumong yung digijay puspuro ka dalay tercio ay ayaw mo da ayaw mo da kita kaya dito anahan nyo laklakwan na kita ubing di kita laklakwan na chang-changgi di kami mama-asosyon ko kento na Ginaldo Valdez at Makunayo. Maintain a safe distance. Light fireworks in open areas away from people and structures. So, kaya sa open. Aha ka mapan kaneta ay close ang lugar. Kas ko man iti subdivision basta open field na just lang kung maada kay tigarahe hanggang papaputok ijay ulit tigarahe kasi uri man open DJ sango yun dito nga to yung kethaan nga na open akit makabumtak kayo diba so narigan ko na light fireworks in open areas away from people and structures hindi kalman na pa kami J Beach adag papatay tikwiti saya adag? Adag papatay tikwiti sapan? Hindi kalman ngam naong tandig di ubing inong tandig di ubing mga ubing mga teenagers babarito and then inong tandig J kami playa ko kami DJ napintas nga hotel dyan nagungungot at DJ mo kami trajectory DJ Quitis mapanidya yan na akatado ti stikan nga magbata diyo ka mo nga kastoy kung kunan ay so naka-comment kami yan talaga di kita ubing kita nyo kami okay laeng nga mapan kayo ti open spaces ngam kita inyo mo't DJ safetyness DJ aglaw lang at nakita bitch na kadadot tao agpapagwitis kayo kung nga matuktok ang gati stikan mga 5 alas 5 malam 5 to 6 dagiti nga babarito tal amom dagita sakit ti ulo man dagita babarito amom idi Damili Festival mapadang tiyan ta sa ingato ti waiting shed din ito nga rod matukkulan dat saka kada mait nagdayjay ay sus Ginoo kayo before kayo nga agpa-putok kada kadi open spaces kitaan nyo mula ang napintas mo ta open spaces no awanti madangran nyo correct mayat DJ mahirap na no aglalon mo fountain sapay tigayam ayan yung mga fountain kat ita looban di ba mapurang kayo mula ipasangoy diyan ta kalsada kas jay di ba di ba uso kayo ada looban yun kasi lamay may siya nga kwakaijay nga ligason kung mga DJ nagtitipon kayo kasi family closeness kayo ngam DJ ang kayo nga makakuata siyempre kat babalay kada po diyan kayo ta open space away from people ada yung tatao next dito ti magbagam natin Idol Glenn never relight dudes if a firework fails, don't attempt to relight it, soak it in water instead. So, ibabad mo danom di dyan. Pagitagot kay titimbayo. Nangang mo, dati ubarat ubing. Adaman, dahil nga nagputok, ikatanda mga idol, ganyan naganak, dapat si anak yun. Ikatanda di pulbura na di dyan, ipandat papel, tapos magbalin ng dart. Tama? Di ba? Pagbalik ng dart tapos or pabilo na tapos di dyan pimutok to na isos Ginoo ag-spark spark iso mo pagugusto na kita ubing apo di ka pelang gumatang mati dati Lucis di jalat tati usarin yun next prepare for emergencies. Yes. Dati ko nada, keep a bucket of water, sand, or fire extinguisher nearby. Dalat na digito'y kwayo, digito'y tubig, tibaw, buhangin. DJ, ano buhangin? Kat iso ti pagkwam, iso ti kasla. Wayam kas jay. DJ, among kumatay daga, mabalingi kasi. Ito no, masabsab talaga nga. Dito ti adamor uram aya. Narigamot ata. May sangalod nga. Darat. Di may kakasi mo, DJ. Di mo kakasi, DJ Balay. Darat na. Nga kiting aside, mga idol,
Akat isut pagmayta na ngamin ti na fire extinguisher na. Well. Akas na ayan tayo ni Kata fire extinguisher mo dito ti maya, dito daga or dito or danom. Kasi makikita mo nga daga. Maya at magkukayan tapos kasi isumula tigigam ako. Kung maadayo pala ti danom mo. Dito ko dito darat ka ta pa, di ba? Basta nga boulders. Naringat na boulders ti alam. Agdugol mo ader. Hindi, syempre DJ ko kasjay. Di ngamin. Next, protect your hands. Dito yung mga idol. Aliklikan nga igaman digiti firework kabayatan apo nga sinsinjan tayo. So use a long stick or igniter. Igniter? Ti kaslang paltog nga lighter. At idag ti nozzle na. Nagpada na dyan. Money for me. Okay. Manny Morales. Shout out to you. Bareng papaskuan. Yes. Bare ko ang datani. Amo namin digit mo barang digit tay agpasindayaw mo, digit tay lastog mo ka, digit tay lalakay mo kami na duma. Igananda datay quites. Sada kas tapos kung kurada ka din idol Glenn. Tapos igat jud tay lapayag tapos igaman da tapos ibatanda tono maputukan data rupa da awanen ang ginagawa mo. Di ba? Dalaga. Next, be eco-friendly. Dalos climate clean up firework debris to protect the environment. Amok lataman na dalos to kon mga idol dadoma. Deta ay kuna tay protect your rights sunday kung makaspagaligan pa ko no deta maputukan kayo tay talaga nga na sin kayo magitugot tay Colgate. Babalik day kasi toothpaste ay ko toothpaste. Sorry so kaya nga sa noodles pale. Ate kami managawa naman ti Colgate tay close up. Oo, DJ usarin niyo DJ mayat nga ko DJ pampalamiis no. Palamiis. Ay, okay. Sa palnawan nyo, digigya imayaw nga nasayat mo kwa. Kasi, nung dagduma, nakuha pa yung DJ. Ano yung DJ? Poisonous. Aglalo, agsakit na buksit mo nga, kung talaga, no, mga kati, aglalo di, idun mo na nga panahon, tupig, mga tupig, tapos mangmangan. Imbes nga nasakmul na, DJ Rabentador. Nagdakal. Sa bimta. Dahil mamasunsun ko, imbes na tayo lumit kang kanana, labintador. Okay, ano pa iti sumara na? Ito, Glenn. Hindi kaya nagpaalala. Hindi kaya aksidente. Gayam di aksidente. Okay, go. Dalhin agad sa pinakamalapit na ospital. No, kuhan? Kandi kaya So, so dapat nating pagmasaya ang bagong taon na hindi masusukat sa paputok lang. Yes, kan agan na di nakainom ko drive kay pelang iti parparbangon palpalastog nga dati pa nang borbor kadjay. Amo yung mga idol idatan idol Glenn. Tiltiliwanan dagiti kaming ti Philippine National Police. Digi naka-pipe. Digi tayo naka-pipe. Digi tayo anyat pangawag. Open pipe. Chicken pipe. Digi tayo nakitak na dyan idol Glenn. Nagmwede pa ng taltal na dati ginatang na nga pa. Kabaro. Amo yun nagingina pa yun. Ngayon mabalin yung mga kanti kwada digi to. Kasla silencer ra. Mabalin yung ka. Ngayon atake dito siya sa center ni Madin. Kasi amo yung mga idol dito yung bagakon na dito Lawag City agtiltiliw dati kasta. Pati dyan barangay mabuti kasi adan apo iti ni ordinansa nga naputar nga anti-nuisance. Anti-nuisance ordinance halang iti Lawag pati Marcos. Pati may kaman San Nicolas, I think adat San Nicolas or all municipality of Ilocos Norte adat ti kasta adalang kadagiti kameng ti Philippine National Police implementar kadayta paglintiga. Diba? At teko na kon saan nga na talagang na-scan ko mga kasi ti ubrain dito ubing idata detay okay lang no motor show siguro ayan isot ikabit yun isot ti service mo tapos sa Baliam Ace cabin stock tapos makaringgor pay laeng makaringgor dito mismong karuba ada din makasangsangiton ni Dikwan Christmas. Sir Lawrence makasangsangitan na alas 12 galaunan kastoy pelang mot dagitoy tattaumet paunay met 10 kung kunana.
Oo. Ganun, ada baby na. Oo. Grabe yan Kasi Huwag naman ganun. lalo digitay hanga makisturbo kasla katurturog deta ubing mo nga papaturugan mo. Tapos brrrr ko na wanin. Sa may sa pa di December 25 mo nito papaputukan anyan to lang at kadeto yung maten. Ngem mawatan tayo ta kadeto yung New Year dapat ada kwamat. Yes. Ngem kada kayo nga di na kaya ti agpaputok mapang kayo lang tagbuya ka digitay fireworks. Kasi ado nga minti fireworks. Ado ta pa ni karuba yo. Inkay dita munisipyo ada siguro most of them siguro ada. Ayaw kanya mi na ibusan idi pesta. Sige. Pero most of them are having their fireworks display, di ba? Di kita karuba yun, ada mo talaga nga ado mo ti maba aja di kasla na ukon da kada yung tawag ng kwarta nakigumatang da mo ti kasla pangwala pagpabuenas na. Dati paputok. Ngem no nagukon da tapos usaran danto kano into no piyesta ti paragungar ni apestos talaga para simbaan di takamsa. No dejay inkayo agbuya kada inkay makibuya tapos saan lang na kasi la kung into no 31 bypass balik kayo ng panagbuya. O di ba? Anya ti sarako nyo mapangkahijay tuno mapangkahijay ikanda kay pait stab baka baka pa iti ada makan at kagran ni biskuit. Awon ikanda ka ti pancam. Juice. Ini kandak ni Sir RB di ada biskuit. Tamang makarunit ito da. Ada ito da nga jaka mo aja dedin. Aja deh cupcakes. Pokoknya meteng. Dok pala ito kung merienda lang. Tekas lang. Merienda lang. Hamo pa nga DJ talaga nga. Pang medianoche. Merienda lang ang macaroni. Social, di ba? Anya pisarakam na pang kalajay. Mapangkajay tapno mabaling ka na. Mabaling ka pa nga mangitugot ti kanaming. Kanamon. Yan mo, nabungbugamot lang. Jeletson. Tapos sa stab mo ng mga bakati rapol. Malay mo, abakan ket anat maabak ijay. Bagas, grocery, house and lot. Mura paputok lang. Makabuya kayo pa iti banda. Ano banda? Local bands. Ay, mag-gross ka kasjay. Mag-gross. Always mag-gross. Always mag-gross. Ading ko. Oo, di ba? Alakot, no kaya ako mabuya. Joke lang. Yan mo basta. Dr. Jai, baka makita ko nga maglamang agpapicture kayo na Idol Glenn. Ano bang bungan nyo? Kasi iban apo ko na yun sa maputukan nyo. Kaya dyan pikulo. Ngam, enjoy lang ha. Ti New Year idata. Chill lang. Ay, hanga dati apag chill tayo mamet. Ay, actually ay itong bigat pala ang show me ngem tuno January 1 po. Awan bakasyon dapat kasi puyat tin mo toy biyak. Agin inawak to yung ganat alas 4 perbangon. Day nanganami. Pero bukas abangan tayo today. Inanya mati. Ay makamiti sa maling show me para tay year end ko ami day. Pasabog mi kada Idol Dennis. Mauding ako day jain programa mi kita nga tawin. Mauding nga. Aggression game to ito no January 2. Alat January 2. Sabado ba? Wait. January amaan. January Friday. Ayun, Friday kami to. So, asahan kita bumarbaran to adamdamag mga idol. Ento no January to. Alakat sabay na kumat agbalin nga napitas ti New Year tayo tataka Sabada. Amok nga tatakat Tuesday and weekend tata amo kay weekdays ikay kadi gundaway tata holiday gundaway di man gumatangin kasi tong bigat last minute manen ayan last minute ito na bigat and amo mo kadi nga ko na panag nag last minute iti 25 BD iti ko at apay ko na basiten at ati ko na dedi ko ti pampanunutan da amin mapanda amin ti last minute ngam awan si Shaq mentality. Di ba? Tiyan mo kami nga tao, ag dadarabudok na iso ka di danapanan. Iso ka siya alat napan. Gawin din padis ko, basit kami la ang mentality. Wait lang, I love you dito eh. Apo?
I love you. Issue ka nga talaga. Issue. Nagadat pasabog tatangan New Year ng mga idol. Kotse. Career. Tapos Issue. love life. Wow! Alam mo kata, Mekan. Kung di ba mga idol? Tatulugan tayo lang ni Idol Lawrence. Tayo lang ti ragragsak na. Ragragsak tinamotoy biyang, di ba? Kasi awamat magparparagsak tinamotoy biyang. Narigat, no? Si siya lang ragragsak may siya. Di ba? Sa amuyo po, no, gumato lang natin bitch na magbubuhay tayo. Naragsak kami. And of course, mga idol, padaanan. Kasi by 2026, aduntot pasabog ti IFM News. Sabalin to ken dati Rupa. IFM Lawag. Sabalin to ti Rupa. Nagugwapo nakton manen, Idol Glenn. And of course, adan to apo ti, hanto ko pala, magpagkatatangan Pati sa tiriga na data, hanto nga shiny dati muging kon. Idol Glenn, ako pala nga, magpagkatatangan natin, obra enta no 2026. Basta, ag-follow kayo iti IFM 99.5 Lawag. Tapos, tumuto kayo kadag iti amin nga programa iti IFM. Adan to garantisado. Ay, kung pala excited ako unay, baka ma-jinx. Narigatin. Ayan. Okay. Mga idol, ang mamete tinamat body pag oras na dito ay IFM News sa I4NI. Itinaga na po, tigitigin na duwa kami nagserbi iti biyang iti technical control ni Idol Tolitz. And of course, ni Idol Matapot yung katnagamon. Idol Glenn Batuyong para ka na ito Eye for an Eye. And pakamakam ni Victor Eman Maala. Good morning mga gwapo nga DJ sa IFM ng Ronacan Idol Glenn. Ay, good morning Pastor. Ayan. God bless you always and Happy New Year. Mga idol, parang imat-matuan ni OIC Station Manager Ma'am Leonora Pio Nomotoy ang Idol Lawrence Martinez na imbag kanagasa at ngaldato amin ang sanga pa mga idol. Ito ang